Hello guys! Welcome muli sa aking channel. Sa video ito, tayo ay magpapa-underwash, no? Yung undercarriage ng ating sasakyan, yan ang ating ipapalinis, ano? So hindi ito DIY, magpapalinis tayo sa mga shop, no? Particularly sa mga gas station, kasi sila yung may lifter, no? Ngayon, bakit ba dapat nyong ipalinis ang ilalim ng inyong sasakyan? So una-una, kasi para maiwasan ang kalawang, no, sa ilalim, no? Pagka kinalawang ang ilalim nyo, nako, malaking gawain yun, ano? Tsaka para matanggal din, ikalawa, para matanggal din yung mga bato, yung mga grime sa ilalim. Okay, so napaka-importante rin na pinapa-underwash ninyo ang inyong mga sasakyan, ano? So bago nito, magpapa-rehistro muna ako ng Montero Sports ko, pero hindi ko na ito i-film, no? Magre-report na lang ako sa inyo mamaya kung magkano ang binayaran ko para dito sa Montero Sports. So kung hindi pa kayo nakapagparehistro ng inyong sasakyan sa taong ito, so mabibigyan ko kayo ng ideya sa video ito, no? So tara, maghanap tayo ngayon ng shop na nag-o-offer ng underwash. Okay? Yun. Wala mo na di tayo magaling. Ito mga safe na kailangan natin. Pag-uusapan natin ngayon, siyempre, puro sa mga... So guys, unahin muna natin ang LTO, no? Register muna natin ito, renewal. Kasi balita ko napakahaba raw ng pila sa emission testing, ano. So yun muna unahin natin. Nandito ngayon ako nakapila sa emission, no? Sa emission test. Pila-pila pa lang ngayon talaga. Kaya kailangan na maaga kayo kung kayo ay magpapa-rehistro ng inyong sasakyan. So mabilis naman daw ito, tatlo-tatlo yung pumapasok. Sana mabilis lang, ano. Ay, di ko alam kung picture yung lumapit sa akin. Kinagat ko na. Pero lahat naman sila, siya yung nag-a-assist eh. So hindi ka na lalabas ng sasakyan mo, siya na mag-aasikaso. Abutan na lang natin siguro ng tip mamaya, ano. So ganito ang sistema halos sa lahat ng LTO. Kahit saan LTO kayo pumunta, pila talaga yung rehistro. Kasi natenga yung buwan ng Marso, Abril, tsaka Mayo. Ako nga June ng renewal neto eh. Pero ngayon lang ako magpapa-renew kasi ngayon lang ako nagka-budget. At walang penalty guys, no? Kung sakaling hindi pa kayo nakapag-renew, walang penalty. Merong 2 months na palugit ang LTO. So kung ang ending ng inyong plaka ay 5 or 6, so pwede na kayong magpa-renew ng inyong sasakyan ngayon. Walang penalty yan. Okay, so babalitaan ko kayo kung magkano ang magagastos ko dito para meron kayong ideya, no guys. Okay, papasok na tayo sa ating emission test. Ay, ang dami nagpapa-emission test. Ang dami ring nagpapa-renew. So kung kayo magpapa-renew ngayong panahong ito, nako, mahaba-habang pasensya ang kailangan. So nandito pa rin tayo sa emission testing. So pinapasok ako dito sa loob ng sasakyan. Bawal daw doon sa labas, kaya hindi ko makukuhanan yung pagkuha ng smoke test, no. So okay lang yun kasi nag-iingat din tayo dahil sa COVID. So kung magpaparehistro kayo sa mga panahong ito, medyo maigpit sila, kaya medyo may kabagalan din, ano. Okay, pagkatapos na ito, mag-stencil tayo, TPL insurance, tapos pagbabayad ng renewal, tapos na. Pwede na tayong magpa-underwash. Okay? Okay guys, so tapos na tayong magpa-rehistro. Hindi ko na nakuhanan ng video yon kasi bawal naman sa loob ng LTO yon. So mamaya bibigay ko sa inyo kung magkano yung nagastos ko, no? Para may ideya kayo kung kayo ay
re-renew din ng Montero. So ngayon ay pupunta tayo sa isang gasoline station. Tatanong tayo kung nagko-offer sila ng underwash ano. Sir, nag-underwash kayo? Opo. Paano? Pero may nakakalang mo, bossing. Pwedeng tayo, bossing. Pangilan ako? Naman, pangilan. Pangalawa ka, bossing. Itataas to, di ba? Opo. Ito mo na, bossing. Yan lang ako. Sandali lang ba yan? Sandali lang ba yan? Opo. Siguro ba? Para sa So, meron pang nakasalang doon sa Shell. Try natin sa Petron ano. Pero nagpa-reserve ako doon. Baka sakali na marami din sa Petron. Oh, namuti. Namuti ah. Lumabas yung kulay niya.
guys, tapos na tayong magparehistro, tapos na rin tayong mag underwash, no? So pakita ko lang sa inyo yung mga nagastos ko ngayong araw na ito, no? Kung kayo ay magpaparehistro, ang emission test ay 500 pesos. Okay? Tapos ang TPL insurance, no, ay 1,250. Yan, kita nyo ba? 1,250. Tapos ang registration renewal ay ng Montero, ha, 2,530. Yan, kita nyo? So pagka magpapa-renew kayo ng sasakyan, magkasos din kayo ng mga halos 5,000, no, 5,000 piso. So sa underwash, nakagastos ako ng 600 pesos sa Petron. So malinis na ulit yung ating undercarriage, no, yung ilalim natin. So kung hindi nyo pa natatry na magpa-underwash, no, maganda na pa-underwash din kayo para maiwasan nyo yung kalawang sa inyong sasakyan. Siyempre investment ito, no, mahal na mahal natin yung mga Montero natin, mga sasakyan natin. So kailangan na alagaan natin mabuti. So hindi lang yung body, pati yung ilalim. Okay? So kung may mga suggestions kayo sa akin na mga DIY, comment lang ninyo sa baba sa comment section at try natin na gawin iyon, ano. So sana i-like nyo ang video na ito, subscribe kayo sa akin channel para marami pa kayong malaman o matutuhan ng mga DIY job. Maraming salamat sa inyo guys, at sa uulitin.